Kabalen, ayon sa 1987 Constitution, mahigpit na ipinagbabawal ang mga political dynasty. Ngunit dahil walang batas na nagpapatupad nito, nagpatuloy pa ang kanilang pamamayani. Ayon kay Political Science Professor Julio Tihanki, hindi nakatulong yung term limits para mapigilan ang mga political dynasty. Bagkus, lalo pa silang lumakas. Dati, sunod-sunod lang ang pagmana ng posisyon. Pero dahil sa term limits, napilitan silang magpalitan ng pwesto kada 3 termino. Mula mayor, nagiging governor, tapos babalik ulit sa kongreso. At kung walang kalaban sa eleksyon, sila na mismo ang nag-aaway. Ayon kay Tihanki, madalas nangyayari ito kapag sobrang lumaki na ang dinastiya. Ganito na lang ba palagi ang politika sa Pilipinas? Kailan nga ba magkakaroon ng batas laban sa mga political dynasty? O mananatili na lang tayong nakapako sa ganitong sistema? Pwede namang pigilan ang pamamayagpag ng mga political dynasty. Kung wala mang batas na nagbabawal, tandaan Kabalen, nasa kamay mo pa rin ang huling desisyon. Sa darating na May 12, sino ang iboboto mo? Apelido o plataforma? Justin Dizon po para sa CLTV 36. Boto mo, kinabukasan mo.